po ang lahat. Panginoon ay purihin, ngalan niya'y dakilain. Panginoon ay purihin, ngalan niya'y dakilain. Panginoon, ikaw ang may likha ng langit, nakatatlupa ng buwan, araw at mga bituin, tanang nilalang sa papawirin. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Ngalan niya ay dakilain. At ipong simula ng ating manalapag diriwang sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga nagawang makasalanan upang tayo maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Tumahimik po tayo sumandali at ating pong alalahanin ang ating mga nagawang makasalanan dulot ng ating mga kahinaan. Tunay po natin ang pagsisihan sa harapan ng ating Panginoong Hesus Nazareno. At yakapin din po natin ang kanyang tunay na pagmamahal, pagpapatawad at lakas na ibinibigay sa ating lahat. May kababaang loob tayo pong lahat. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo, mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita, at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga nagawang makasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang langit at lupa ay iyong pinamamahalaan. Dinggin mo ang pagluhog ng iyong sambayanan at pagkaluban mo kami ng kapayapaan araw-araw sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Samuel kay Saul, "Pakinggan mo ang sinabi sa akin ng Panginoon kagabi." "Ano yun?" tanong ni Saul. Sinabi ni Samuel, "Noong una, ikaw mismo ang nagpakilalang ikaw ay hamak. Ngayon, ikaw ang pangunahin sa Israel sapagkat hinirang ka ng Panginoon at pinahiran ng langis upang maging hari. Inutusan kanyang lusubin ang masamang bayan ng Amalek at mahigpit na ipinagbiling puksain ang mga ito. Bakit mo sinuway ang utos ng Panginoon? Bakit mo pinag-imbutan ang mga ito? Hindi mo ba alam
na ang ginawa mo'y malaking kasalanan sa Panginoon? Sumagot si Saul, "Sinunod ko ang Panginoon. Pumunta ako sa pinapuntahan niya sa akin. Binihag ko si Agag na hari ng Amalek at nilipol ang mga Amalesita. Pinili ng mga tao ang pinakamaiinam sa mga tupa at baka at hindi namin pinatay na kasama ng iba. Bagkus ay iniuwi namin sa Gilgal upang ihandog sa Panginoon." Sinabi ni Samuel, "Akala mo ba'y higit na magugustuhan ng Panginoon ang handog at hain kaysa sa pagsunod sa Kanya? Ang pagsunod sa Kanya ay higit sa handog at ang pakikinig ay higit sa haing taba ng tupa. Ang pagsuway sa Kanya ay kasinsama ng pangkukulam at ang katigasan ng uloy tulad ng pagsamba ng Diyos-Diyosan. Pagkat sinuway mo ang Panginoon, aalisin ka sa pagiging hari ng Kanyang bayan." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Gagalit dahilan sa inyong handog ni sa inyong mga haing sa dambanay sinusunog. Bagaman ang mga toroy hindi ko na kailangan maging iyang mga kambing at ang inyong mga kawan. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Bakit ninyo inuusal yaong aking mga utos? At bakit ang paksa ninyo ay sa tipan natutungod? Pag kayo ay tinutuwid, agad kayong napupuot at niayaw na tanggapin iyong aking mga utos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Kahit ito ay ginawa, hindi kayo alumana. Kaya naman ang akala, kayo't ako'y magkaisa. Ngunit ngayon, panahon nang kayo'y aking pagbikaan upang inyong maunawa ang ginawang kamalian. Ang parangal na nais ko na sa aki ihahain ay handog na pasalamat, pagpupuring walang maliw. Akin namang ililigtas ang lahat ng masunurin. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Magsitayo po ang lahat. Alleluia, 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 alleluia. Buhay ang salita ng Diyos. Ganap itong natatalos, tanang ating ilolob. Alleluia, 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 alleluia. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon,
nag-aayuno ang mga alagad ni Juan Bautista at ang mga Pariseo. May lumapit kay Jesus at nagtanong, "Bakit po nag-aayuno ang mga alagad ni Juan Bautista at ang mga alagad ng mga Pariseo, ngunit ang mga alagad ninyo ay hindi?" Sumagot si Jesus, "Makapag-aayuno ba ang mga panauhin sa kasalan samantalang kasama nila ang lalaking ikinasal? Hindi. Kapag wala na ang ikinasal, saka pa lamang sila mag-aayuno. Walang nagtatagpi ng bagong kayo sa lumang kasuotan. Pag-urong ng bagong kayo, babatak ang luma at lalong lalaki ang punit. Wala rin namang nagsisilid ng bagong alak sa lumang sidlang balat, sapagkat papuputukin ng alak ang balat, kapamasayang ang alak at ang sidlan. Bagong alak, bagong sidlang balat." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna lang. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Sa pagpapatuloy po natin sa ikalawang linggo, sa karaniwang panahon, patuloy po tayong ginagabayan at binibigyan ng biyaya at gabay ng ating Panginoon. Sa ating buhay, paglalakbay, mga minamahal na kapatid, marami tayong ginagawa at ang ginagawang ito at sana'y maayos at kalugod-lugod sa paningin ng ating Panginoon. At hindi nawawala sa ating buhay, sa ating paglalakbay at sa buhay pa ng palataya ang pag-aayuno. Alam po natin ang pag-aayuno ay isang bahagi na gawain o kaugalian sa isang manampalataya upang ipakita ang kanyang pagkilala o pag-ibig sa ating Panginoon. Pag-aayuno. Ano po yung pag-aayuno na ating narinig sa ating Ebanghelyo? Bakit tinanong si Jesus, bakit ang inyong mga alagad ay hindi nag-aayuno? Bakit yung mga alagad ni Juan Bautista at mga Pariseo ay nag-aayuno? Sumagot si Jesus, "Pwede bang mag-ayuno pag ikaw ay naimbitahan o kasama mo ang ikinasal?" "Hindi," sabi ni Jesus. Mga minamahal na kapatid, ang pag-aayuno ay isang gawain na kung saan ito ay may patutunguhan ng maayos at kabutihan para sa ating sarili. Ang pag-aayuno, ang ibig sabihin, ay pagpapaliban ng isang bagay upang ikabubuti ng ating sarili. Higit sa lahat, sa ating buhay pananampalataya. Ang pag-aayuno, ito ay sakripisyo na kung saan dito natin ibinibigay ang ating sarili upang ang ating lubos na sarili ay magkaroon ng pagpapanibago at kalugod-lugod sa paningin ng ating Panginoon. Kaya po, ito ay lubos na binibigyan diin ng ating Panginoon sa ating buhay pang-araw-araw. Ang pag-aayuno ay isang gawain na kung saan nagbibigay ng pagbabago patungo sa ating Panginoon. Kung ating niyayakap ang ating Panginoon at sinasabuhay ang kanyang kalooban, tila bagay sinasabi sa atin, tapos, wow, nagagawa natin ang pag-aayuno natin at sinusuklian tayo ng gaganapan ng totoo sa ating buhay na ito. Mga minamahal na kapatid, ito ay, pag-aayuno ay ang nais natin masundan o magkaroon ng pagpapatotoo ng ating buhay ay nakasunod sa ating Panginoon. Ito naman ang pinakamithiin na ating ginagawang pagsasakripisyo. Makasunod sa ating Panginoon. Pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon. Kaya po, sa ating buhay, pang-araw-araw, ito ay pinapalala sa atin ng ating Panginoon. Kung tayo gagawa ng sakripisyo, ating panindigan na ito'y may patutunguhan papunta sa kanyang kalooban, sa kanyang nais mangyari sa buhay natin. Ito ang unang paalala sa atin. Kung tayo'y nag-aayuno, kung tayo nagsasakripisyo, panindigan po natin na magkaroon ng kaganapan ito sa buhay natin patungo sa kanya. Minsan po kasi,
nag-aayuno tayo parang hindi sinoseryoso ng ating buhay. Dahil totoo naman, maraming tukso, maraming kalaban. Ang ating kaisipan, ang ating disposisyon ay pag-aayuno, pagpapaliban, pagsasakripisyo. Ngunit kalaunay, pag nandoon ang tukso, tayo ay nadadala at nakakalimutan natin ito. Ito ang paalala sa atin ngayon ng ating Panginoon. Kung may ginagawa tayong pagsasakripisyo, na ito'y magdudulot ng kabutihan sa buhay natin at patungo sa ating Panginoon, panindigan po natin ito araw-araw. Magkaroon po tayo ng lakas, ng loob at tunay na tapang upang ipaglaban ito, upang matagpuan natin ang ating minimithi sa kanyang buhay na ipinagkakaloob sa atin araw-araw. Mga minamahal na kapatid, ang pag-aayuno ay kinakailangan natin isa buhay na may paninindigan na hindi ito madala sa walang silbi o hindi masayang sa buhay natin. Panindigan po natin ng lubos ang ating ginagawa patungo sa ating Panginoon. Sana po at nabanggit ko, sana hindi tayo malinlang kung anuman ang mga mali na dapat nating gawin. Minsan po kasi sa pag-aayuno o pagsasakripisyo, ang mag-aalay na lang ako, sukli ng aking pagsasakripisyo. Sa ating unang pagbasa, ito ang binibigyan diin. Hindi handog ang kailangan ng ating Panginoon, kundi ang pagsunod sa kanyang kalooban. Ang pagsunod sa ating Panginoon, ang higit sa lahat na dapat mangyari sa buhay natin. Mga minamahal na kapatid, magaling po tayong maghandog sa Panginoon. Paghahandog, pag-aalay, magaling po tayo doon. Pero ang nais ng Diyos, ang pagsunod sa kalooban niya sa araw-araw nating buhay. Oo, naghahandog tayo, pero kung hindi tayo sumusunod sa kalooban, walang saysay, walang silbi ang ating pag-aalay. Kaya nga po, sa ating buhay pananampalataya, sa ating buhay pagdarasal, kahit anong handog natin ang ating sarili ng oras sa Kanya, kung hindi sinusunod natin ang Kanyang kalooban, baliwala ang ating ginagawang pagdarasal o pagsisimba araw-araw. Kaya ito ang pinapahalagahan na binibigay sa atin ng ating Panginoon. Ang pagsunod sa kalooban ng Diyos, ito ang nais ng Diyos para sa atin. Kaya mga kapatid, sa ito ang paglalakbay natin araw-araw, ito nawa ang mangyari sa buhay natin. Magkaroon ng katuparan ang ating pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon. Oo, naghahandog tayo. Sabayan natin ang paghahandog at pagsasakripisyo at ito ay magkaroon ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Tunay ang biyaya ng ating Panginoon. Palaging nandoon ang biyaya ng ating Panginoon. Kaya po mga minamahal na kapatid, sa ating mga pagbasa ngayon, ipinapaalala sa atin sa pasimula ng araw na ito, sa linggong ito, palaging bumubuhos ang biyaya ng Diyos para sa atin. Binibigyan tayo ng Kanyang biyaya araw-araw na kung saan panibaguhin natin lagi ang ating mga sarili-sarili. Panibaguhin at siruain natin ang biyaya ng Diyos para sa atin at gamitin natin ito sa pagpapanibago ng ating buhay araw-araw. Minsan po kasi sa buhay natin, palagi tayong pinangahawakan natin ang luma nating kaugalian o inuugali. Mga minamahal na kapatid, nawa sa buhay natin araw-araw, palaging bumubuhos ang biyaya ng Diyos. Sa ginagawa nating pag-aayuno o pagsasakripisyo, nandoon ang biyaya ng Diyos. Nawa ito'y magpapanibago at nagkakaroon ng pagbabago sa buhay natin. Ito ang mithiin para sa atin ng ating Panginoon, kaya binibigyan tayo ng paalala at paglalakbay na ito sa buhay araw-araw. Pagpapanibago ng buhay, nandoon ang biyaya ng panibago para sa atin na binibigay ng Diyos araw-araw. Kaya po sa pagpapatuloy ng ating pagdiriwang ngayon, nawa ang ating lumang kaisipan, ang lumang kaugalian, huwag po natin taglayin ito sa buhay natin. Ito ay naway ipagsakripisyo natin, nabaguhin natin patungo sa daan, patungo sa ating Panginoong Nazareno. At doon dumadaloy ang biyayang ito. At ito ang ating ipinagdarasal ngayon,
lubos na binibigyan tayo ng pagkakataon ng biyaya ng Diyos sa araw na ito at sa linggong darating na ating tinatahak ngayon. Nandito ang Diyos sa atin, nagbibigay ng biyaya upang panibaguhin, at ang biyayang itong pagpapanibago matatanggap natin kung mayroon tayong paninindigan at hindi tayo mawawala sa landas ng ating tinatahak kasama ang ating Panginoon. Amen. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Ama upang mailapit niya tayo sa pinahahalagahan ng Ebanghelyo upang mapanibago ang simbahan at ang sandaigdigan. Sa bawat kahilingan, Panginoon, ng banal na piging, panibaguhin mo kami. Panginoon, ng banal na piging, panibaguhin mo kami. Ang simbahan, ang bayan ng Diyos, at ang mga pinunong lingkod nito, naway sundin ang udyok ng Espiritu Santo na ipahayag ang mensahe ng Ebanghelyo. Manalangin tayo. Panginoon ng banal na piging, panibaguhin mo kami. Sa mga pinagkalooban ng tungkuling pangangasiwa, paggawa ng batas at paghuhukom sa lipunan, naway lagi nilang ilagay ang pangkalahatang kabutihan ng tao. Manalangin tayo. Panginoon ng banal na piging, panibaguhin mo kami. Tayong lahat, naway maging bukas ang mga puso sa mapagligtas na kapangyarihan ng Diyos kay Kristo, sapagkat higit na mahalaga ito sa alinmang sinaunang relihiyosong kaugalian. Manalangin tayo. Panginoon ng banal na piging, panibaguhin mo kami. Tayong lahat, naway maging mga daan na mapagmahal na pag-aaruga ng Panginoon sa mga may karamdaman sa pamamagitan ng ating pagbibigay ng kalinga at malasakit. Manalangin tayo. Panginoon ng banal na piging, panibaguhin mo kami. Sa katahimikan ng ating mga puso, ating ipagdasal ang ating mga personal na kahilingan o mga intensyon. Ama naming nasa langit, pakinggan mo ang aming mga panalangin at turuan mo kaming mamuhay bilang bagong sambahayan ng pinalaya sa pamamagitan ng pag-ibig ni Jesucristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Kapuri-puri ka, Diyos mo. Alay mula sa lupa at mga nipagawa. Nangyayibuhay. Itong alak at tinapay ay handog sa'yo, Ama. Ito'y bunga na ang aming gawang iyong pinagpala. Sumasamo ang iyong bayang tanggapit iyong basbasan nang sa amin maging tunay na katawa at dugo ng iyong anak. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang pag-aayon natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay
sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkaloob mong marapat na ganapin ang banal na paghahain sa pagkatuwing ipinagdiriwang ang alaala ng anak mong nag-aalay, ang pagliligtas niya sa tanan ay mangyayari upang aming papakinabangan sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na kay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito ang aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag, sa kadakilang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin, ang nakikinabang ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga nagsisiawit ng papuri sa iyo, na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang mukal ng tanang kabanalan, kaya sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyo lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayon din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyo lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kay pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin siya ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Santo Papa at ni Jose naming Arsobispo at ang tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabuhay, lalong-lalo na mga pangalan na inaalala at inalay natin sa ating banal na pagdiriwang. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw, kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at maging dapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na mahal na Bering Maria, ina ng Diyos, ng kabayak na puso niyang si San Jose, kaysa na mga apostol at ang lahat ng mga banal, nang namuhay din sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuris kararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo.
Sa pamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng pananalagpapuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakahagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para sa pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkaluban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesus Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesus Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming buhay na pananampalataya at huwag ang aming napakaraming pagkakasala. Pagkaluban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Mga kapatid, ito si Kristong nagpapaalala sa atin araw-araw. Magpanibago tayong buhay patungo sa Kanya. Ito siya ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap na banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Stay with me, Lord, that I may never forget you. Stay with me, Lord, because I'm weak. Stay with me, Lord, for you are my life. Stay with me, Lord, for you are my light. Oh, how I need you, my Jesus, this night of exile. Stay with me, my Jesus,
the breaking of the bread, the light which disperses all darkness, the force that sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, that I may hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you. Stay with me, Lord, if you wish me to be faithful to you. Oh, how I need you, my Jesus, this night of exile. Stay with me, my Jesus, in the breaking of the bread, the light which disperses all darkness, the force that sustains me, the unique joy of my heart. The unique joy of my heart. Announcement. Inihahandog po ng simbahan ng Quiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nakakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating official na imahe ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nakakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag Lunes hanggang Huwebes at Sabado, 8 a.m. to 5 p.m. Kapag Biyernes at Linggo, 5 a.m. to 8 p.m. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, padaluyin mo sa amin ang batis ng Espiritu ng iyong pag-ibig upang kami pinagsalo mo sa pagkaing iyong bigay para kami pagbuklurin ay magkaisa sa pananalig sa iyo sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Himu kayo habang ginagawad ang pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang malo na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dala ng mga imay at dasalan sa pamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran
bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat na makapangyarihang Diyos, ang Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Humayo kayo taglay ang kapayapaan ng Poong Hesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuo ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, idigtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin.